Ah, manukan guys, magpakain tayo ng ating mga alagang manok. Bali yan yung ating mga manok dito. Madilim pa, ang oras ng ganito ay alas 6 pa ng umaga guys. Yan yung ating mga yan. Limang anihan yan guys. Yan. Kain tayo. Yan ka. Ito. Wala naman palang pagkain ng manok. Sige. Ulit kayo ha. Makulit kang itim ka, makulit kang itim ka, makulit kang itim ka ha. Ito guys, Aliciam. Yun, 12 yung itim na yun, 12 yung season nun ha. Malalaki na. Puro guys nakatali yan kasi iniingatan ko baka mabawasan pa eh kung pagala-gala dyan sa bukid, gubat. Baka madali ng mga bayawak. Kaya, ahas. Kaya puro sila nakatali muna dyan. Papalaya pakawalan ko yan guys pagka nakita kong malulusog na siya, malalaki na talaga. Kaya nilang umiwas na sa mga naggan. So parang may mahina na isa. Bakit kaya may mahina? Tapos doon meron din no, isa. Isipon siguro ito. Kung pa ako may bitrasin pa ako dito.
hindi natin lagyan ng bitrasin pala. Lagyan natin bitrasin. Laban. Pagka nabawasan pa ng namatayan pa yan kay laki ng gastos natin dyan. Pagkain. Laki ng gastos natin dito sa gamot sa kapunan sa pagkain guys. Ito, itong ino ko ho. Nagkikino ka lang. Ano ka pa ha? Hindi na sa'yo yung pagkain eh. Mahal kayo ha. Hindi pagkain yan. Sa mga sisiw pa yan. Mamaya na kayo. Hindi yan para sa inyo. Bakantay na kayo. No. Doon. Yan, bahay ito guys. Sa mga ito yung ating mga sulog. Dito. Tago pa na dyan. Oh.
Putang ina ka. Wait ang hutog mo ka. Bakit na? Bakit na? Oh, pare pala.